kadbot, madali. Ma'am, madali kadbot, ma'am. Kadbot, madali, kadbot. Kadbot, madali, kadbot. Kadbot, madali, kadbot. Karbon ay. Karbon malili. Karbon malili. Karbon malili. Karbon malili sir. Sir, nagano pa tao sir. Karbon malili karbon. Nagano pa tao. Karbon malili karbon. Karbon malili karbon. Karbon malili. Ano soy? Di mo bang nasubo si mong da? Asa may palingkuro na pasiruban? Adilti yan eh. Di ba kilti? Butang na di ako. Kapag ikay pasiro? Napintihan na mo nagtulog. Yan na na ko ba? Artisa di mo eh. Kailan may plate na rin? Chris ni? Chris, balik tulo. Kailan may plate ron? 5. Di 5, 60 naman. Bay, dito malarga bay. Ano galis ang mga di rin no? Ano itong galis bay? Walang gata ron bay. Sir, sorry. Larga na ron. Larga pa, manili. Larga ata. Galis ba noon? Driver, ang syagit eh. Syagit. Sa pa, 0-0. Kakapon, manili. Kakapon. Kakapon, manili. Kakapon. Takbo, madali! Takbo ka na! Takbo! Takbo, madali! Takbo! Ay, takbo ka na! Takbo! Gusto na ka. Okay na gid kay ko. Ikaw. Daghan na lang mong chicks dito sa? Chicks din si Titan. Kami naggan. Sinaban naman ako sila. Gusto na magiting nasa Titan. Hello, is it me you're looking for? I can Saan man tao nip? Atong ka-beach plaza, oy! Mausap gyud ang tao sa? Ako na usap ba? Dako kag kausapan. Sa una, bakakon na ka. Karon, mangingilad na ka. Ay kung isod sa mong pulsa, no? Kay dili ko kwarta. Sir, tawag ka ng doon, sir, doon. Kaya ito na to. Oo, di ba? Isang taon yung bukaw. Ay, bahala na. Bot-bot mo di ha. Sa ablete, ayun yung kalimti. Balik tulo na ba ng imo? Oy, kuya. Una kong nalang kuya kay. Makasagpa niya kong tao nga was lugar. Kuya, pilang carbon. Ano mismo mo paliton? Ano, di ka tama man ka? Kita naman ako sa mga mata nga. Limayan na ako ka sa Butaan, tanuon ka? Ikaw, kuya. Ang akong gipot ipasabot, pilay pliti pa daw sa carbon. Dublili ka karon. Narungan sa na mong pangutan na, miss. Ay, asam yung gamnaog. Kuya, sa kalye 40 City, Barangay Hugot, Makalagot, Makapungot. Napatugat-tugan abroad, o pagin mananghid, o pagin mo ingon, nga mo abot. Hay, Makalagot. Ikaw, sir. Asam sa gamnaog. Pangutan na ba? Tama lang. Ipagabot sa Quality City. Para na hugot. Nanangit bitaw ko. Nga ma-upload mo na ikabot hugot. Ano ba nangit mo ko sa akong pag-abot? Naningon man ka. Hindi mo na ko kinabong sa libot. Para raman to ang dali sa itong kumabot. Uy, ambot ninyo ay makulabot. Pilay bayad, kuya. San? Eh, liig sa plite ay. Drama ron doon kali doon. San? Saan ni? Yan nga. Uy, umugos mo na yung pasiro ay. Ubatasan yung pasiro ah. Ahay, bait. Akuan sa akong timbang-timbang. Di mo nilo sa katalitang. Kung sinagtan na lang ang bata, mas lumalaki ang tsansa. Lumalutas ang inyong pagkino sa pugno. Ayon sa lohika, impormasyon ang banta. Mga kaibigan, halika niyo, usap tayo. Sapa ng naong yay. Ay, business! Lintin mo ay! Ano mo bayad man ko? Mga pa mo kalarga. Ayar, bisa ka dito sa dalaw. Ako na pita ito, Brad. Kung pwede ng duwaw. Kung babae na law. Ano
man. Dili, tulo makadaan. Upat na ng kwaon. Nag-trace naman yung duha. Dito, Tris. 21, City. 28. Katong babae, gikan tos Danau. Ikaw, di mo kagikan. Ako kaibigan. Ikan Kusmunti kaibigan. Ako Gunglaya kaibigan. Saan? Kung sila mong kaso, sir. 30 ka bok driver ang gipatay kaibigan. Why nag-28 kaibigan? Sir, kanang pamilyo sa mga po. Pamilyo sa mga po. Kanang sir, sir. Pamilyo na ulit.